So nandito na po tayo sa memorial. Yeah. Oh, saan na tayo, Bon? Nandito na tayo sa memorial. Nokom to. Ah, masih lebih dikotik. Ay, mamatay natin. Ano yung tanong na niya pangasak? Saan nagpunta siya pangasak? Nabigay yung lighter, iniwan yung lighter. Oh, saan tayo pupunta, guys? Parana. Parana. Anong parana? Bibisit. For today's vlog, bibisitahin natin si tatay. Pupunta tayong Campo Santo. Pupunta tayo sa cemetery. Nandun pa. Nandun pa pong marano na yung... Let's go! Take yan na ka mo, sipin ka takin. Kaya natin. Pag mo rin bits mo, ha? Yeah. Debo. Saka. Ano pagpag mo lang may pabuklat sa akin. O sige, pwede na. Salam na. A few moments later. Pinulog mo pangalis ka na. Oo. Pangay cicit ang kaya liyan na. Pangalis ka na. Tanangin tayo, vlog mo lang. I-vlog mo lang, no? Tama tati, kwento mo yung punta ng tama kanya. Harap mo ka rin na. Mag-vlog ka. Laway ka mag-vlog. Sino nga po? Hello po. Punta po kami. Okay na. Punta po kami sa memorial. Punta po namin ang mister ko. Si Lolo. Eddie. Punta po kami ngayon. Alis po kami. Vlog mo siya pangasak. O, kasama ko po si Apong Asak. Ang apo ko, ang apo kong Pogi. Ang apo kong ganda. Ano na yapon? Tara to, kita lang. Ito kita na. Ito po, pahalis na kami. Bilisan nyo! Butik, kita kang Jo! Butik, kita na. Tike, ni nakang gul. Kailan rin dara mga apol. Dito kayo. Tike, ni ka. Kita ang gulot. Ken. Kantungan mo nga may... Tike, ni. Dosugay bonbon. Kantungan may kaka. Dami ka pa saan to. Lahat na lang saan mo. At kita ang harap. Kenya ang harap din. Kini ka harap. O tike, ni kayo. Dito. Dari. Ay, minta kayo sa akin ka. Balong nangyak ni Pildes. Ay, malong. Kantungan may kaka. Ay, kaya ni kaka. Ay, cellphone, no? Total ng kayo niya.
Tanim mo sa Bon. Bon, hawakan mo. Hawakan mo. Tanim mo sa. Imanok mo yung sipi niya. Ito po. Paalis na po kami. Palis po kami. Sige, lalam. Kay, kurang. Kandung lang. May tuturan. Sira. Talan mo po to. Ito po. Paalis na po kami. Hawak kaya kami. Uy, sino pa? Ayan na po, maandar na yung sasakyan. Palis na po kami. Uy, awat. Yeah. Mag-vlog kami. Sige, mag-vlog ka kami. Kenny. Hello, Bon. Palis na po kami. Hello. Sige. Kasasabi. Ay, ito po. Wala kang titimid. Puta, maburay. Ito, dito. Ayan po, ang bilis na. Diyan ko lang. Di pa kabili? Ha? Meron na ano rin doon na. Wapin mi na, uslayeni. Wala ko kami. Kabilis dahan eh. Oh. Ako din na. Ay, ako wag. Huli may ako lalasing. Hawak. Hawak po miras na okay. Sa punta. Punta tayo sa Memorial. Memorial. Aliya. Lapit niya mo. Jogging tayo mo na eh, jogging. Yeah, kanya na, niya kanya. Yung dadalanan na. Kanya. Aldon to, dyan may babawi. Mapagdalagin ka, be. Daddy. Ay, may jogging tayo. Daddy, atin ka no. Ors ka rin. Ulokot atan. Wa. 20 hours. Alit sakay. Ulok beshi ito. Kapakit ng ating. May nilay ito. Kita-kita Nukor ni tatay. Si mama. Ay, may gopis siya. May koiting lamping tala na. Kaya sabi ati, sexy ano? O sa dyan ang malakwan ni Kaka. Uling, ito ang school. Ng San Miguel. San Dito Miguel. mag-resident. Tsaka si Kaka. Ito po. Aray. Aray to. Mga alya pa tayo sa pag-aralan. Gantay. Ay, perasta no. Ayan. Perasta no. School ka na. Parehas lang din. Ha? Parehas siya kanita sa point. Ha? Ali. School ini. Ah, ito na yung ano. Jaja Balena. Barangay. Okay. Dapat. Yeah. Nagpa-vlog si Madir. Ay, Vlog po. Balena Jaja. Ah, dito to. Kenny ha? Mintala kaya tayo ni Jaja, Jo? Lapas Ah, huwag yan. Hindi ba nila Jaja? lapas na. Kita ba? Ali, yata. Yapin yun. Yape. Balo na yung itin. Balo mo na rin dalan na din. Naku, galing mo. Marandalan na. Bali ni Korean na kayo. Tsaka Joseph. Balo mo na Diyos. Hawak mo. Ako Wala na. tayo tambalin ng lolo na yan. Kaya niya nirebutin ng mga lolo. Wala, buri-buri na ka rin. Big-stay niya ka rin. Tama po ba yun? Ken Suma. Vlog. Kabalen? Vlog. Kabalen? Vlog. Oh, dito na po ang Fiona. Wali. Kaya ka lang. Ay. Ikaw na wala ka balance vlog. Oh, Kaya sarili mo. yan po ang Fiona. Dito na kami po. Malapit na po kami niya. A few moments later. So, nandito na po tayo sa memorial. Yeah. Oh, saan na tayo, Bon? Dito na no.
Nandito na tayo sa memorial. Nakuha mo to. Balo niya kaya nga puksak? Hello po. Andito na po kami sa cemetery. Puntahan po namin ang Mr. ko. Mr. Mompogi. Pogi. Mito kaya pala na balon eh. Ha? Oh, Tunay kuya! Tunay kuya dito! Tunay kuya oh, paborito. Punag kaya tayo ng bago kayo sa akin? Ay, ko naman. Bakit? Hindi. Ay. Nandito na po kami Kuya! sa sementeryo. Kuya! Puntahan po namin Kenny ang dito! Mr. ko. Kenny! Kenny! Harit ang saruhin doon. Ano sila? Kenny kuya! Mhm. Kenny! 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 Malapit na po kami. Kuya! Ay, kuya. Parang may lilibing. Ay, baka masira po. Magalit si Tito. Peran ko! Baka masira yun. Ano Baka masira? hintayin natin si Tito. Peran ko! Mababala kayo. Muli kikil po. Nay, walang nag-aalaga dito, Nay? Hindi namin pinalaga. Ay, dito. Oo, dito. Ay, nila, no? Hindi namin may naglilinis naman eh. Ba? Alis kayo dyan na po? Linisan tayo. Den! Dito ka. Den! Ano ba yung chilolukin? Nandito na po ang otik ko. Salome pa. Wala. Mete ilolo 2,000. Dikutan mo lang na kita. Ilolo. Linisan mo ito. Kita ako magkayo. Peran ko! Mama! Ay po, sa bakas. Ayan na, linisan mo ito. I-vlog ka. Isyayo, check. Inuha niya kami kang bag na po. Yung makikita sa aking bagan. Saka niya kasi. Akin naman dito. Yan. Ika. Agyo mo pang duko-duko.
Alilinisan tayo po takay. Atin mo rin maglinis. Wala pa mo rin makabili yan. Lukluka. Panabitan niya na po. Oh. Yan. Pabitan mo makaba. Oh. Hi! Ay, ito po si... Tayo may maharap niya ako. Ay, ito po yung anak ko. Kumanin. Nakain mo kaya yung vlog ko. Vlog mo ko lalakad ko. Ay, ito po yung anak ko, si Edmond. Pogi ah. Pogi. Totoo naman po, no? Ay, ito po yung mister ko. Ito yung 2021. At toso niya naman. So ito po si Tik, oh. Ang sipag. Nililinis yung ano. Ang tawag dyan, Tik. Payabi ko. Nakasingakas kanina. Itong lapid ah. Tik, oh. Say hi. Nani, bisa? O kaya kukunin niya kayong gabon. Tatak niya kayong gabon. Yan niya kahit ka na. Magtog yun. Ay! Kubli na ulit! Ano ulit? Ay! Gawa ng cake. Gawa na live! Ay, alimi! Ay, ay. Ay, wala na bulan? Kasi na. Tingin. Tatak niya kayong